guys, good evening. So today is Monday evening. Time is 9:23 p.m. So today is magre-review ako ng product. Bakit evening? Kasi evening ko siya dapat gagamitin. And the product that I'm going to review ngayong gabi is itong Pore Vacuum Cleaner CK Yin. Hindi ko alam paano siya basahin. CK Yin. Ito yung box niya. So, it costs 399 pesos. Sa Shopee ko siya nabili. So, I will link the shop kung saan ko siya nabili. And this is how it looks like. Ito. So, it's my favorite product as of now. Because, nakukuha niya talaga yung mga extra oil sa aking face, mga blackheads, whiteheads na mga unwanted talaga na mga sumpa sa aking face. And I've been using this product for 2 weeks already. So, I think that's enough time para magka-review na ako ng ganito. And I started using this one September 28. So, ngayon is, October 12. So, 2 weeks na. So, I think enough time na siya para maka-review ako ng product. So, ito yung nabili ko sa Shopee, 399 pesos. And it's very effective, guys. Kaya, So, ayun. So, ito yung machine. Ayan. So, bad lighting. So, meron siyang 1, 2, 3, 4, 5 na ganito head, vacuum head. So, ito yung pinakauna. Ito yung pinakamalaki. And then, this one is for exfoliating. Itong parang may metal na head. This one is for ito, mas maliit siya na hole. Ayan. And this one is for like skin elasticity if sensitive yung face mo. So, ito yung gagamitin mo, yung parang oval siya. And then, this one naman is yung ultimate favorite ko. Kasi nakakatanggal talaga siya. Ito talaga yung pinaka-favorite ko talaga. And itong machine is, when you turn it on, is parang long press lang siya. Ganyan. Ayan. Tapos, lubat. Lubat siya, guys. Oh my God. Oh, hindi pala. So, ayun. It's on na. Ayan. So, parang nag-light na siya. Ayan. May tunog siya. Narinig niyo ba? So, yan. So, meron siyang intensity. So, yan. Level 1, level 2, level 3. So, i-press nyo lang siya. Long press, pag i-off. Long press. Oh, na pala. 1 press lang pala pag i-on. Tapos, ito yung parang, oh my God. Like, it really sucks. Nakakasak talaga siya ng skin. Ouch! Like that. So, yun. Let's start. So, nag-ano na ako ng face ko, nag-wash na ako ng hot water para daw ma-open yung pores. And, yung intensity ko pala is like 2 to 3. Kasi yun yung favorite ko talaga. Oops. Wrong head. So, gusto ko talaga gamitin talaga yung maliit talaga. Ito yung talagang pinaka-favorite ko. And, palagi ako nagsisimula sa nose area. So, yan. Kita na. So, dapat mabilis siya na i-work nyo kasi pag mabagal kayo is parang nasusak niya yung skin nyo and dapat hindi ka magstay sa isang place for a very long time kasi parang magre-red siya. Ayan, ilang minutes pa lang, oh. May oil na And, yung redness pala is parang temporary lang siya. Mawawala lang siya after mga ilang minutes lang. So, temporary lang yung redness niya, guys. So, don't worry. So, tataasan ko yung intensity. So, this is intensity 3 na siya. You can see, dami na nakuha ba?
And ang maganda kasi nito is, ano siya, hindi siya katulad no parang strip. Kasi pag strip is, yung hindi mo na siya mababalikan. Pero ito is mababalikan mo talaga siya. And look, oh my god. Ilang minutes pa lang yun. Paano ba to? Saan mo? Hindi. Kita nyo? Kita. Basta yan. Yan. So, it gets all the unwanted oil mesh. And may pimple ako dito. So, let's try to get it. Oh, shit! Oh my god, sakit! Oh, ayoko na. So, yun guys. Kailangan ko muna mag-focus muna dito. And, I'll be back. Kasi hindi ako makapag-focus while doing video eh. So, wait. Okay guys, I'm back. So, ito na yung nakuha from this maliit na bottle. So, just look at that. May dugo pa. And my face is so red. And hindi ko na to kinuha kasi ang sakit guys. So, ayan lang siya. Easy to tanggal lang siya. So, ganyan. Tapos, get it. So, ayun. So, linisin nyo lang siya. Ganyan. So, it depends sa inyo kung anong head yung mas comfortable kayo. So, ito talaga yung mas comfortable talaga ako sa head na to. And, mas madami siyang nakukuha compared to the other heads. Yun. And this oval is my second favorite. So, ginagamit ko siya sa cheek area ko. Kasi I have very sensitive skin. And, maganda daw to siya pang, you know, pampa-vacuum. So, meron pa rin siyang nakukuha. Look at that. So, I think ang daming oil sa aking face. So, after this one, so I think I'm done. And, may nakukuha pa rin siyang maliit. Ayan, so, after yung ma-finish gumamit nito is just wash this one. Just wash it and then clean it. And then sa face naman is yung dapat usually nagwawash ako ng cold water and then or nilalagyan ko ng ice and then moisturizer. Hindi na ako nagto-toner kasi masakit. Masakit lalo na pag nasak niya yung mga pimples ko na dumugo like that. So, masakit siya. So, I just applied moisturizer para ma-relax yung face ko after a very intense na pagva-vacuum. So, yun, if you wanna try this one, so, wag yung subukan guys. Kasi, ganitong mangyayari sa inyo. Makukuha lang naman yung mga oils mo, mga blackheads and whiteheads mo. Kaya, okay lang. Wag yung subukan guys. Bitaw, maganda siya, promise. And I think mas makikita ko talaga yung effect if 1 month ko na siyang ginagamit kasi pag every time na tinatouch ko itong dito na area ko, usually bumpy talaga to dito eh. Ngayon is parang smooth na siya kasi nga nakukuha na yan yung mga whiteheads and blackheads, whatever heads na nandito sa face ko. So, I think it's a really good product to try guys if you are looking for really effective, affordable blackhead remover. So, I think you should try this one, guys. Mabibili lang to sa Shopee, 399 pesos. Parang amoy sunog.
So anyway guys, yun lang guys for my review. I think kita nyo naman, it's very effective. So I have to do my next ritual. And yun lang guys for my next video. See you. So good night guys. Love lots.